mapula talaga. Pero malaman siya. Hello guys! Welcome back again to my channel. So it's been a while since I posted my vlog. So this time po, kakain po tayo ng crab. It is a huge crab. My God! Ang laki, di ba? Kakainin po natin to ngayong araw na to. See! Ang laki ng crab natin! So, yan po yung kakainin natin ngayong araw na to. So, that's it! Okay. Oh my God. Oh. This one. Tunahin muna natin yung mga paa.
Tira ko. Kakain ako kahit ilan. Hindi siya mapula talaga, pero malaman siya. Sarap. Sarap. Tapos na. Tapos ko na. Yan. Ubus ko na. Kalat ko kumain, no? That's only one crab. Tapos ko yung isang crab. But it's not yet done. Let's continue eating. Yan. So yan guys, tapos na po ang aking vlog for today. Keep watching on my vlogs guys. See you again. Bye!